Hello guys! Sa video na ito, may bago tayong gadget na bubuksan. Yay! Charan! DJI Mic 2. So, bubuksan na natin. Gamit tayo ng cutter. Ay, nice. DJI. Tapos yung pang nasa loob, ito yung document, yung user manual. Yan. Tingnan natin itong nasa loob nitong carrying bag. Wow! So, ito yung battery charger. So, I think nandun sa loob yung transmitter tsaka receiver. Tapos, itong windscreen. Dalawa rin. Yan, windscreen. Parang balahibo ni Misty Girl, no? Type-C USB cable for charging itong battery charger. Meron tayo ditong microphone adapter. Yun. Okay. So, wala nang laman to sa loob. Nakuha na natin lahat. Let's proceed dito sa laman nitong ating battery charger. So, yan. Selyado siya, guys. So, tanggalin natin muna yung seal, ha? Then, sabi, press daw to open. Kasi, yan, hindi mo siya mau-open. Which is maganda. Kailangan i-press mo muna siya para siya mabuksan. And then, that's it. Charan! Pre-charge na itong mga mic, itong transmitters, tsaka itong receiver. Alisin muna natin. Ito yung mic, or yung transmitter. Ayan, dalawa sila. And then, ito yung ating receiver. Isa siya. Tapos, meron tayo ditong dalawang USB cable na adapters. Ito yung lighting para sa mga iPhone. Ito naman yung Type-C na USB adapter. And then, ito yung battery charger. So, kompleto. Ayos na ayos. Thank you, DJI. Sa pagsisetup naman itong receiver, dito lang tayo sa English. And then, set natin yung day-to-day. And then, yung time. Nakaset na tayo. And then, sa pagkabit naman itong mobile phone adapter, ganito lang. Dito sa ilalim, slide mo lang ito. Yan, tanggal na. Tapos, ito, slide mo lang siya papasok. Yan. So, ito na. Ito yung isasaksak mo doon sa mobile phone mo or doon sa camera mo para magamit mo yung iyong DJI Mic 2. Sa pagkabit naman itong windscreen dito sa transmitter, ganito lang. Meron siya nitong parang patusok na ito dito. Sasaksak mo lang siya dito sa butas na ito. Yan. Okay na. Pwede mo na siyang gamitin. Yan guys, so right now, gamit na natin itong ating bagong DJI Mic 2. So, at this moment, naka-turned off pa yung noise cancellation niya. Kasi kung papansinin ninyo dito sa gilid, naka-on yung color green na ilaw. So, ibig sabihin niyan, naka-off pa yung noise cancellation. So, ito ang boses ko with the noise cancellation turned off. Ngayon, i-on natin. Pipindutin lang natin itong dito sa gilid, yung power button, isang beses. Pansinin ninyo, magbabago yung kulay noong ilaw. Ayan. Nagkulay yellow-green na siya. So, ibig sabihin niyan, naka-on yung noise cancellation nitong mic. So, ito naman ang boses ko with the noise cancellation turned on. That's all for today's video, guys. Kung nagustuhan po ninyo ito, please do not forget to leave a like, comment, and paki-subscribe na rin po itong aming channel. Kita-kits sa next vlog!